Si J.R. Gesta. Okay. Itong si Mr. J.R. Gesta ay napakauliran nito. Isa siyang SG idol. Gusto niya humingi ng tulong na makita idol at makausap yung kanyang girlfriend na hindi pinapakausap o itinatago ng kanyang amo at ihahatid lang sana niya ang buong sweldo para ibigay ito sa kanya. Ganun siya kadakila. Wow. Buong sweldo niya, binibigay si girlfriend. Buong sweldo sa Hindi pa niya asawa. up to the last centavo binibigay nyo kay GF? Opo. Wala ho kayong anak. May magkaanak sana kami, kaso lang namatay. Dalawa sana anak namin. Bibihirin ganitong klaseng lalaki, buong sweldo, i-intriga sa kanyang girlfriend. Gusto mo makausap si girlfriend? Opo. Ito na po, nasa telepono na. Si Ma'am Lian Fe de Harlo. Ma'am Lian, magandang hapon po. Po. Andito po si Sir JR. Kilala niyo po siya? Opo, sir. Sige. Gusto ka raw niyang makausap, ma'am. Di ba tayo nung nag-diop ka tayo nung September, ayos naman tayo. Tapos doon ka lang nagbago nung nakapundok sa cellphone mo na pangalan ng Ma'am Carol. Tapos lalaki pala yun. Tumigil ka na kasi, di ka tinago mo nahiya, sa ano akin. ba? Isang buwan na umahigit oh. Tinawagan ko yun, te. Nagkausap sila sa asawa ng pinsan ko. Lalaki. Tapos ngayon, nung Nakakasigurado ka bang lalaki? Oo. Tapos nung isang gabi, nag-open ako sa Facebook. Bakit may regalo siyang binigay? Eh ano naman? Ano bang pakialam mo dun? Wala na tayo, di ba? Matagal na kaya tumigil ka na, nakakahiya ka na. Ngayon ko lang to nalaman, tingnan wala na tayo, tiya. Nag-ayos naman ako sa trabaho. Tumigil ka. Focus nga Huwag ako sa kang trabaho sinungaling, pwede ba? Teka Nakakahiya mo ka na. teka mo naman kasi, pabalik-balik ka dyan. bakit ate ang tawag mo sa kanya? Ate at saka kuya tawagan namin, sir. Ah, okay. Sige, sige. Ma'am Lian, matagal na kayong wala ni Sir J? Matagal na po, mahigit mga ano na po. Kasi nakikipaghiwalay na po ko, sir. Kaya lang po, siya po yung pabalik-balik dito. Siya na lang po yung nag-iisip na kami. Kasi nga po, hindi na po pa rin talaga matanggap. Kailan pa ho kayo nag-break kung kayo po ang tatanungin? 3 buwan na po ata or mga magdadalawang buwan, mga ganun po, sir. Pero nung 3 o 2 buwan na po kayo nag-break, tuloy-tuloy pa rin po ang pagbibigay niya ng kanyang sweldo sa inyo at tinatanggap niyo po? Hindi naman po siya nagbibigay ng sahod sa akin, sir. Hindi ko po tinatanggap. One time po, binibigay niya po sa akin yung yung ATM. Ayoko pong tanggapin kasi yun yung maging dahilan kung bakit magkikita at magkakausap pa po kami. Kahit piso po, wala po akong hiningi sa kanya sa sahod niya kasi may trabaho naman po ako. May utang pa nga po yan siya sa kapatid ko eh. Oo, may Ako utang na nga po te. nagbabayad, sir. Dapat Kahit- nung September po, ibigay ko sana yung sahod ko sa'yo. 9,000 yung ibigay ko sa'yo. Te, bakit di ka lumabas? Bakit ba? Para ano pa? Tapos nilabas ako sa isang babae na sinabi sa akin nga wala ka daw doon sa loob. Kasi wala na, nagpaalam na nga ako. Tapos ikaw ganyan ka pa. Umayos ka na nga. Ti- Nakakahiya ka na. Di ka ba nahiya? Wala kang sinabi sa akin, tingnan maghiwalay na tayo. Ngayon ko lang nalaman, te. Wow, hiyang-hiya naman ako sa'yo. Tumigil ka na. Paano na 3 buwan tayo naghiwalay, te? Nung September to, nag-diop ka nga, pumunta ka sa akin. Ang sayang nga natin eh. Hinatid ko pa kita sa trabaho Nakipagkita mo. ako para maayos na to. Pero wala, anong ginawa mo sa akin? Sinaktan mo lang ako, nakakahiya na nga, palabas-labas na ako dito pag andyan ka sa park eh. Paano kita sinaktan, te? Ako, iyan ka na naman, napakasinungaling mo, no? Binugbog ba kita, te? Wala naman, te ah. Anong ginawa mo sa park? Sir, anong ginawa mo sa kanya sa park? Sinabihan ko sa sir na hinawakan ko yung kamay niya. Te, sama na tayo, te. Kasi te, hirap na hirap ako sa trabaho ko. Tapos sabi niya sa akin, intindihin mo ako. Sabi ko, intindihan ka, te. Dapat ako intindihin mo ako kasi yung trabaho ko, grabe, kadalasan alas 12 ng gabi ako makauwi. Minsan alas 10. So, hindi mo siya sinaktan? Hindi sir. Hinawakan ko lang kamay, sir. Pinilit ko, sir, yung pasamahin sa akin. Pero ayaw niya. Ayaw. Hindi mo pwedeng Tapos pilitin na, sir, siya ng isang tao. Pag ayaw, huwag mo pilitin. Baka makakasuhan ka. Tapos nun, sir, nangako siya sa akin na October 26 alis na siya. Kailan ba siya huling tumanggap ng pera sa inyo? Kasi sabi niya 2 or 3 months ago, wala na kayo, nakipag-break na siya. Kahit piso po, wala po siyang binigay sa akin. Wala pa akong hiningi sa kanya kasi alam ko may trabaho po ako. August lang po, sir. Tama nga naman, 2 or 3 months. So, Ma'am Lian, Po. bakit ho kayo nakipag-break kay Sir J? Nananakit po kasi siya, ilang beses na po siyang ganyan. Kaya lang inintindi ko po, kaya tumagal po kami. Eh wala na po napupuno na ako. Sumasagad na po yung pananakit niya nung andun po Ti. sa park. Wala ho kayang third party involved kaya kayo Wala nakipag-break po, sa kanya? Gusto niya nga po kung kunin dito. Ayoko nga po. Dahil ba dyan, te, nung nakita ko sa post, te, nga binigay sa'yo, te, yung kwintas at saka t-shirt, te, dyan ka ba nadala, te? Ano naman sa'yo? At least kung makipag-ano man ako, wala na tayo, matagal na. Kaya pwede ba tumigil ka na? Paano nawala na tayo, te? Nag-di-up ka lang ng September to, eh. Nakipag-ayos ako para tumigil ka na. At Wala least kang ako sinabi sa makakauwi akin ako. mag-break Kasi na wala, tayo, eh. nagtatangka ka sa buhay mo. Sino ba matatakot dun? Anong ibig sabihin noon? Nagtatangka ka ng magpakamatay? Opo, sir. Ba't mo gagawin yun, sir? Kasi, sir, di ko talaga kaya, sir, mawala siya sa akin. Sir, hindi lang siya po ang babae sa mundo. May trabaho kayo na maayos. Makisig ang dating mo. May itsura ka, sir. Bakit ka magpapakamatay dahil kay Lian?
marami ka pang matatagpo ang babae na mas karapat dapat sa iyo. Kung ayaw sa iyo ni Lian, huwag mong pilitin. Kasi doon ka magkakaroon ng problema, doon ka ma-stress, doon ka madidepress. Opo, sir. Matuto ka sanang tumanggap ng pagkatalo. Hindi lahat ng oras nasusunod yung gusto mo. Nandoon na tayo, sir, na nangaliwa siya sa iyo. Halimbawa, yun talaga nasa isip mo. Hindi naman kayo kasal, so wala kang habol sa kanya. Tapos din, sir, pinablatter ako sa amo sa gwardiya doon sa kanila. Sabi sa amo doon sa gwardiya, may babae daw sa akin sumasama nga buntis pa. Di ko nga alam yan. Maaari, sir, gawa-gawa lang niya yun dahil ayaw niya sa iyo. Siguro hinaharas ka niya para lumayo ka talaga, kaso hindi mo magets eh. Defense mechanism na lang. Yes, talagang lumalapit ka pa rin sa kanya. Hanggang sa to the point, hinahawakan mo na sa kamay, gusto mo siyang talagang isama, pwede kang kasuhan niya. Ngayon, nung hindi na tupad yung gusto mo na sumama sa'yo, magpapakamatay ka dahil sa kanya, come on. Ma'am Lian, Po. muntik na rin kayo magkaroon ng anak, dalawang beses daw kayo nagpalaglag? Hindi po siya nalaglag, sir. As in, nakunan lang po. Pero nung una, nakunan. Gawa din po sa kapabayaan niya sa amin. Sir, umuwi kami ng Masbate dun sa kanila. Tapos, tama po ba na iniiwanan niya lang ako sa bahay tapos siya nagdidisco? Sir? Naghahanap po siya ng palusot para lang makagala. Oh, yun naman pala. Sir, Nagbubuhay, binata pa rin po siya. Pagkatapos nun, hindi naman yun naulit eh. Alagaan naman kita nun. Wala na eh, napuno na ako. Tama na, tumigil ka na. Dahil ba Tama dyan, te, na. sa regalo, te, nadala ka, te? Tumigil ka na, tama Kaya na. ko naman yan bilhin. Ma'am Lian, be honest. Wala na ba talagang pag-asa na magkabalikan kayo? Sir, Nagmamakaawa ayoko na po talaga eh. Ibigay mo po yung reason sa kanya. Diretso kausapin mo siya. Sabihin mo, Wala. be honest. Ano talaga ang dahilan? Ba't ayaw mo na sa kanya? Hindi ko na po siya mahal, sir. Ayoko na. Tama na po. Sa last po ng pananakit niya, wala na po, sir. Pero sir, nananakit ka talaga. Ano, sir, hindi ko sa ginamit na sobrang lakas. Konti lang, mahina lang. Hinawakan ko lang yung kamay. Bukod sa hawak, ano pang ginagawa mo? O, yun lang, sir. Gayon pa man, kahit na hindi ka nananakit, kung ayaw na talaga ng girl, mas lalo mapapahama ka, sir, kapag pinilit mo. Pwede kang kasuhan, harassment, at kung ano pa. Sa ginawa mo sa akin, te, grabing sakit, te. Tama na. Alam mo, te, tuwing mag-duty ako, te, kinuhaan ako ng baril, te, sa OIC ko, te, kasi lagi lang ako maglaro. Oh, Yun naman pala eh. Parang kang timang. Hindi ko maano yung sarili ko, te. Bakit ginawa mo to sa akin? Kasi nakita ko yung post mo, eh. Nirigaliwan ka ng kwintas at saka t-shirt. Yan lang ba? Diyan ka madala? Kaya tawagan ko mo yung naman agency bilhin. nitong si Mr. JR. Sir, tutulungan kita. Ako natatakot sa'yo. Tawagan mo. Pwede ka naman mag-duty ng walang armas. Nag-leave na po ako, sir. Okay na po ako sa amin. Nag-leave na po Kasi ako. yung pagbanggit mo na yung baril, pinaglalaroan mo, Mm. iniisip mo si Lian. Bigla akong kinabahan, sir. Natatakot ako. Minsan nga, sir, tinanggalan ko lahat ng balat. Tinuto ko nga sa akin. Parang mayroon pang pipigil sa akin, eh. Huwag mong gawin yon. Hindi po pwede natin maidaan sa pananakot na magpapakamatay para maibalik na yung pagmamahal dati ng isang girlfriend na ayaw na sa'yo. It's not fair also to the girlfriend. Kumbaga, pipilitin mo siya makipagbalikan sa'yo kasi kung hindi magpapakamatay ka, so parang kukonsensyahin mo siya. So kung babalik man siya, hindi, it's not gonna work eh. Awa lang ang pagbabalik. It will end up mas madugo pa later. Te, may sasabihin ako si... Sige po. Sabihin mo sa akin din ang totoo, te. Kung meron ka bang boyfriend dante? Sino Wala nagbigay yan? nga. Sino Tumigil yung ka nagbigay na. sa kwintas at saka t-shirt? Ayan, si Bakit di mo girlfriend. pwedeng ako bumili nun? Ang nakalagay nga daw nakasabi doon sa post mo, gift. Tapos ngayon, ikaw nagbili. Tumigil ka na. Mga pinsan ko nga, nagsabi sa akin kung sino nag-gift sa'yo. Pwede ba tumigil ka na doon? Nakakahiya ka na. Pwede ba tayo mag-usap ng personal, te? Bago man lang ako umuwi sa amin, te? Ayoko. Ganitong gagawin natin. Matindi ito eh. Pag-usapin natin sila sa kabilang booth. Sandali lang po, Ma'am Lian, ha. Pag-ayusin ko kayo. Hindi ko kita pipilitin. Don't worry, Ma'am Lian. Naawa lang ko dito kay Sir Jay. Gusto ko siya matulungan. Okay? Sige po, sir. Paano mo siya nakilala muna? Nakilala ko si sir sa bakery kami nagtrabaho, sir. Siya tindira kami maggawa ng pandesal. Tapos, nung unang buntis niya, umuwi kami sa amin. Tapos nalaglaw yung bata namin. Tapos niraspahan siya sa Masbate Hospital doon sa amin. Ito yung nag-disco ka. Isang beses lang yun, sir. Okay. Umuwi naman ako ng alas 12 ng gabi. Kaya ano yung kasama mo, barkada mo, nagsayaw-sayaw ka doon. Opo, sayaw lang, sir. Wala namang bailihan na bababae, ganyan, manligaw, wala. So, tapos noon, naghingi ka ng sorry. Opo, Pinatawad ka naman. Pagkatapos noon, hindi ko na siya pinababayaan po. nabuntis na naman siya for the second time. Dito na po sa Manila po. Gwardiya din ako noon. Nalaglag na naman ulit. May 19 lang, sir. Nanganak siya, sir. Nasaan yung bata? Patay, sir. Paggawa, sir. Patay. Bakit nagkaganon? Sabi ng manggagamot sa amin, sir, yung kamay daw namin dito, may ano daw, buhaya. Kailangan daw patayin daw. Tino ko, nasaan yung buhaya dyan? Hindi ko makita. Hindi naman tayo manggagamot, sir, eh. So dapat daw patayin yung buhaya dyan. Kailangan daw sugatan yung kamay. Kasi andyan daw yun, eh. Magkano binayad mo sa manggagamot? Hindi pa kami nagpaano doon, sir, eh. Tapos bumalik kami dito sa Manila, sumabay kami.
Manggagamot din ako, sa totoo lang. Dali walaan kita. Manggagamot din ako eh. Ito. Ay, meron ka makikilala na babae. Maganda. Makakapag-abroad ka. Makakapunta ka ng Saudi. At doon kikita ka ng malaki. Ayan oh. Sanga-sanga parang pera. Tapos ngayon may makikilala ka doon, mapapangasawa mo. Yayaman kayo, magkakaroon ka ng 3 anak. Mamahalin ka nung mga bata. At habang buhay kayo magsasama. Maganda siya. Dati siyang mga beauty pageant sa mga probinsya. Hintayin mo lang sir, siguro baka mamimit mo siya baka mga next year. Swerte mo naman sir, congratulations. Sige, balik ka ulit sa akin. Hulaan ulit kita. Ano masasabi mo sir? Libre yan, yung hula ko sa'yo. Ano Maganda masasabi mo? kung meron. Okay, meron nga eh. Hulaan ko ang pangalan. Ang pangalan niya, Re, mahalik ka na rito. Sir, anong palagay mo sa kanya? Sino mas maganda? Yung girlfriend mo ito. Tingnan mo sir, tingnan mo buti Pero hindi siya, biro ko lang yun. Anyway sir, ganitong gawin natin. Kung ayaw na po sa inyo, kailangan sir, tanggapin mo yun. Masakit man yun sa kalooban, pero may mga pamamaraan para agad mapawi yung kalungkutan na yan. Sumama ka sa mga barkada mo. Habang mag-isa ka lang, iniisip mo siya sa gabi, kung ano papasok sa isipan mo hanggang sa makagawa ka na hindi ka nice. Kailangan palagi kang busy. Pag palagi kang sumasama sa barkada mo, pag-alagala ka dyan, may makilala ka na mas maganda pa sa kanya, di makakalimutan mo rin siya. Huwag mo na siya sa intindihin. Ayaw na niya sa'yo. Opo, sir. Kausapin mo yung mga kamag-anak mo, mga classmate mo, kasama mo sa trabaho. Okay? Paano kung naging totoo yung hula ko? Hindi ko alam sir kung paano kita pasasalamatan eh. Babalikan kita pag nagkatotoo yun ha. Opo sir. Lian, maganda po ito ma'am kung kayo po'y pupunta rito para naman once and for all masabi mo sa kanya ng diretsahan at in person na talagang dapat tanggapin niya na wala ka na sa buhay niya. Okay ba sa'yo? Kasi nakakahiya po kasi. Ma'am, wala nakakaya dun sa ginawa niyo. Pwede po magpapaalam lang po muna ako sa amo ko kasi umalis po si sir eh. Pwede po baka sa Monday. Sige, Monday ma'am. Antayin po namin kay madam ha. Okay po. Ma'am, salamat talaga. Sobrang thank you. Magandang hapon po madam. Thank you. Salamat po. Sige po. Pupunta siya rito. Pag-usapin ko kayo. Anong sasabihin mo sa kanya pag nagkita kayo rito? Kung ayaw na talaga niya sa akin sir, kuhalan ko na talaga siya. Yan ang gusto ko. At huwag mo kalimutan yung hula ko. Opo sir. Diyan lang naman ako sa Hampton sir eh. So pag natupad yung hula ko, anong deal natin? Tutuloy yun sir. Totoo yun. So pag nagkatotoo, punta-punta ka rito para tumulong ka sa action center. Yun ang kapalit. Opo sir. Okay? Siyempre, bigyan kita ng mga allowance pag sa bakanting oras mo. Opo sir. At least, marami ka pang matutulungan. Opo sir. Okay? Opo sir. Good. Deal. Pero sa Monday, kita muna tayo. Dito si ma'am. Ang isip ko sir, kung sabi niya ayaw niya ngayon, sa Lunes na sana ako isama eh. Tapos pupunta siya dito sa Lunes, antayin ko na lang. Antayin mo na lang. Tapos sir, bago ko uwi. Oh, okay? Kasi nag-leave ako one month lang eh. Sige. Okay, sir? Opo sir. Sige.